And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ko pa yata ang ex ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Honey. Yan kasi ang tawagan namin noong ex ko. Mahirap itong pinagdaraanan ko. And I think this is the best way para kahit papaano mabawasan yung bigat ng nararamdaman ko. And this is my secret file. 2012, nung makilala ko yung ex ko, nakatira kami sa parehong barangay. Kaya lang hindi kami magkakilala pa noon. Hanggang sa nagkakilala kami. And then, April 22, 2012, naging kami. By the way, 5 years ang age gap namin. Sa loob ng 2 taong pagsasama namin, masaya naman. Tipikal lang na magjowa. Away-bate, away-bate. Madalas, siya yung sumusuyo sa akin. At madalas din, sinosurpresa niya ako. Araw-araw kami halos magkasama. At minsan, maghihiwalay na lang kami para matulog o umuwi sa mga bahay namin. And then, akala ko magiging smooth na ang lahat. Hanggang sa nalaman ko one day na buntis ako. Kaya lang, hindi nagtagal, nakunan ako. At kami lang ng ex-boyfriend kong yun ang nakakaalam. Fast forward, Valentine's noon. Nagulat ako kasi may surprise pala siya sa aking couple watch. Hindi siya sobrang mahal, pero dahil galing sa kanya, gustong gusto ko. Naglolokohan nga kami noon na paano yan kapag huminto na yung relo? E di hinto na natin yung pagmamahalan natin sa isa't isa, sabi ko. At sagot naman niya ay, aba, nasa sa atin naman yun. Then fast forward, nagde-date pa rin kami, kain sa labas, nood ng movie. Basta, mahal namin ang isa't isa. Open kami sa family niya at sa family ko. Close namin ang pare-parehong family ng isa't isa. Ganun kami for 2 years. Hanggang sa unti-unti, para bang napapansin kong may nagbabago. Para bang nawala na yung spark namin sa isa't isa. Susuotin ko sana yung relong bigay niya. Nang makita kong hindi na gumagana, sinabi ko sa kanya. At sabi niya rin sa akin na yung kanyang relo din huminto na rin kahapon. Ewan ko ba kung coincidence lang yun, pero dahil tinetreasure namin ang isa't isa, we decided to work our relationship out. 1 year kaming nagkikita at nagde-date, pero parang magkaibigan na lang kami. So we decided to stop kasi pwede namang maging friends na lang kami. Hindi ko akalaing darating kami sa ganung punto. Na mawawala lahat ng spark, ng kilig, ng chemistry. Then fast forward, after 1 year naming mag-decide nung ex ko na maghiwalay, nakilala ko naman yung asawa ko na ngayon. Siyempre parang takot na akong magmahal.
Wala munang seryoso. Pero kalaunan naman, pinakita naman sa akin ni Jack. Nakatiwa-tiwala siya. Naalala ko pa noon, sabi ni Jack sa akin sa text. Tinatanong niya ako kung pwede ba niya akong ligawan. Sige, reply ko sa kanya. For 7 months, okay kami. Kaya lang, bigla kong nabalitaan na nasa ospital ang ex-boyfriend ko. At naoperahan siya sa appendix. Nasa bahay ako ng kaibigan ko noon. Nang bigla ko siyang tawagan. At ang sabi niya sa akin sa tawag na yun, pumunta ako sa ospital. Tinanong ko siya kung sino yung kasama niya dun. At ang sabi niya sa akin ay yung mama niya, ate niya, at yung jowa niya. Sabi ko, ay wag na lang kasi nandyan naman pala yung jowa mo. At baka magalit sa akin yung jowa ko. Pero bigla siyang umiyak. Dahil gusto niya daw akong makita. Pero paano pag pumunta ako doon, anong gagawin nung jowa niya sa akin? Baka sabunutan pa ako. Ang ginawa ko, pinatay ko na lang yung tawag niya. At tinawagan ko yung sarili kong mama. Umiyak ako noon, sabi ko kay mama, nasa ospital, si ex. Tapos, sabi ko, paano to? Pinapupunta niya ako, baka magalit si Jack, anong gagawin ko? At ang sabi sa akin ni mama, isama ko daw si Jack sa pagpunta ko ng ospital. Puntahan daw namin yung ex ko para wala daw issue. Inisip ko kung pupunta ako doon kasama si Jack tapos nandun yung jowa ni ex. Paano naman sila? Hindi ba parang unfair? Lumipas ang mga araw, hindi ko na siya pinuntahan. Pero bumalik yung pag-uusap namin, yung communication namin. Nagkaka-chat kami. Ang sakit sa dibdib. Kasi pakiramdam ko, mahal ko pa rin siya. Akala ko kasi hindi ko na siya mahal, pero bakit ngayon parang bumabalik lahat ng pagmamahal ko sa kanya. 1 year na kami ni Jack at natutunan na naming mahalin ang isa't isa. Nag-decide na rin kaming mag-live-in. At yes, nagpakasal na kami. Naalala ko pa, ilang araw bago yung kasal namin. Tumawag ang ex. Magkita daw kami. Sabi ko bakit? Gusto niya daw akong makasama. Bago man lang daw akong maikasal. Actually, yung term pa nga niya na ginamit, magpasakal. Ang sagot ko sa kanya, pag-iisipan ko. Hanggang sa hindi na kami nagkita. Oo, sa ngayon kasal na kami ni Jack. Pero parang may kulang. Na kay ex yung kulang eh. Pero ayaw kong iwan si Jack kasi nangako kami sa harapan ng Panginoon na magsasama habang buhay. I believe din kasi na love is always a matter of choice. Oo. Pinipili ko ang asawa ko over my ex. My great love. Masakit pero natutunan ko na ring mahalin ang asawa ko ng sobra-sobra. Kahit hanggang ngayon sumasagi sa isipan ko yung salitang sinabi ng ex ko. Kapag binitiwan daw ako ni Jack, sasaluhin niya ako. I am trusting his words pero sabi ko nga, I am fully committed to my husband. Nangako ako sa Panginoon. Ang tanging tanong ko lang ngayon, kung everything happens for reason, reasonable ba na manakit ka ng ibang tao para mapunta ka lang sa taong mahal na mahal mo? At bakit nga ba ganun? Kapag ikinakasal, sabi nila itinatadhana. Pero,
Tadhana din ba yung paghihiwalay ng mga mag-asawa? Yung tipong kasal na sila? Yan yung mga tanong sa isipan ko, pero I am choosing to do what is right. Maraming salamat po sa pakikinig ninyo. Ako si Honey, and this is my secret vow. That secret vow was shared to us by Honey. Nako, maraming mga tanong ang sumasagi sa isip ni Honey. Si Honey, napakiramdam niya ay mahal niya pa rin yung ex niya. Pero pinipili niyang gawin ang tama. At yun ay ang piliin araw-araw ang kanyang asawa. Ano sa palagay mo yung kabisyo? Mahal na mahal niya ba talaga yung ex niya? O mas mahal naman niya yung asawa niya? Or baka naguguluhan lang talaga siya dahil biglang nagparamdam yung ex niya? Kasi may ganun diba? Yung akala mo okay ka pero hindi pa pala. Tapos yung pala nanggugulo lang. Alam mo yun, parang ano lang siya, tukso lang siya, ganyan. Parang it is meant to be experience para kahit papaano mas tumibay pa yung current relationship mo with your partner. Di ba may ganon? Yung parang ginugulo ka ng ex mo and sometimes yung purpose nun is para patibayin yung relasyon na meron ka ngayon sa current partner mo. Kasi kapag hindi nyo nalagpasan yan ng current partner mo, that means you are really not committed with the person you chose to be with. Diba? May ganon! I would love to hear your comments, thoughts, suggestions, valid reactions. Hanapin niyo po yung Facebook page ko. That is Rakitera, RAQITERRA. Click send message. A microphone icon will appear on your mobile screens. Or pwede kayong mag-video message kahit hindi naman natin makikita sa social media ngayon to. Ayan, pwede nyo i-voice message. Ayan. Press nyo po yun, microphone icon hanggang sa matapos kayong magsalita. Pwede rin naman kayo mag-tweet. Love Radio, Rakitera. I gotta say, BRBS and Bathroom Break, you are still with DJ Raki. And you are listening here sa stasyong number 1, walang hate, puro love lang. 90.7 Love Radio. This is Honey's Secret Files. Always your number 1 SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!